Tinanim sa bahagi ng Tondaligan Beach Park ang 300 na puno ng niyog sa pangunguna ng lokal na pamahalaan ng Dagupan City, Engineering Office, City Agriculture Office at mga opisyal ng mga barangay at sangguniang kabataan sa Bunuan. Bahagi pa rin ito sa target na makapagtanim ng 5,000 puno ng niyog sa kahabaan ng Tondaligan Beach Park at mapalitan bilang ecotourism at fun site ang 60 taon ng dump site sa lugar. Nagmula ang mga itinanim na puno ng niyog sa Philippine Coconut Authority. Nauna nang nakapagtanim ng 1,600 na puno noong agaw na dagupan na pinagtulungang tamnan ng nasyonal at lokal na gobyerno, mga ahensya at pribadong sektor. Kasunod itong Setyembre na naitanim ang nasa 1,200 naman na puno kasama ang Girl Scout of the Philippines Dagupan Council. Ang pagtatanim na ito ay isinagawa bilang suporta sa pagpapayabong ng kalikasan at pagpapanatili sa kapaligiran ng lungsod. IFM News. IFM News. IFM News.